Ngayong buwan ng Disyembre ang inaasahang target completion ng OFW Hospital na matatagpuan dito sa Pampanga Engineering Compound o PEO sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nasubaybayan ng CLTV News Team ang ilang seremonya sa pagpapatayo ng 6 na palapag na ospital sa higit 2 ektaryang lupa ng provincial government. Aabot umano sa 1.3 bilyong piso ang ginugol para sa proyekto. 500 milyon umano dito ay nanggaling sa Bloomberry Cultural Foundation Incorporated. Sigurado na kasi may hukay na, may equipment na, may mga truck na, dito na po yung contractor. Matatanda ang nagkaroon ng legal issue ang bidding ng proyekto ayon na rin sa Department of Labor and Employment o DOLE noong 2020. Sa pagtungo ng CLTV News Team sa construction site, makikita na hindi pa tapos ang ospital. Ongoing pa rin ang paggawa at pagpintura sa ground floor habang ang porsyon ng bubong at ilang bahagi ng gusali ay halos hindi pa tapos. Kahapon, December 7, sa bisa ng Executive Order No. 154, pinirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbuo ng Interagency Committee on the OFW Hospital o ICO. Ito'y pamumunuan ng Labor Secretary ng Department of Labor na co-chair din ang Secretary of Health. Ito'y katuparan sa nooy pahayag ni DOLE Region 3 Director Zenaida Campita na sa rekomendasyon umano ni Clark Economic Advisor, former President Gloria Macapagal Arroyo, ay kailangang mailagay sa pamamahala ng DOH ang pagpapatayo ng ospital upang magkaroon ng annual appropriation o pondo ng national government. Kumbaga ang DOLE, newbie dyan. So the one that will run the hospital, ang partner po natin, yung talagang DOH. Samantala, ayon kay DOLE Region 3 Director Geraldine Panlilio, may specific mandate sila sa operasyon ng OFW Hospital. Ngunit inaabangan pa umano nila ang major policies na magbababa dito ay ang DOLE Central Office. Hindi naman sinagot ni Director Panlilio ang tanong ng news team sa estado ng infrastruktura. Ang ibinibidang layunin ng administrasyon sa OFW Hospital ay upang makapagbigay ng libreng serbisyong medikal mula sa laboratorio hanggang sa pagpapagamot hindi lamang sa mga OFW, kundi pati na sa mga pamilya ng mga ito. Ito umano ay bilang ganti sa malaking ambag ng nasabing sektor sa ekonomiya ng bansa. Paulo G. Santos, CLTV News.